kapuso, nandito na naman tayo. It's another Wednesday night. Ito ang show na gustong-gusto ng kaunti at hate na hate ng marami. Welcome to Just In! Palakpakan! Ang hirap, alam mo, ang hirap-hirap maghanap ng guests na weekly yung show mo na gusto mong kausap. Diba? Ang hirap eh, ang hirap. Maraming ino-offer sa akin, pero it's either ayoko, wala namang mapag-usapan, or walang kwenta. Kaya hindi ko sila gusto kausap. Ang gusto ko yung mga guests ko dito, kaibigan ko, may makukuha akong aral. Ewan ko lang sa mga susunod na episodes kung may makukuha tayong aral. Pero basta ang gusto ko ay malapit sa puso ko. At ito, para sa akin, isa sa pinakamagandang muka ng industriya. Actually, I haven't really worked with her ng mahabaan, pero I've been hearing good things about her. I know how professional she is. alam mo, mahal na mahal ko eh, no? Hindi ako dito mag-intro eh. Totoo, sinisiraan ko lang tayo ni-intro ko. Kapuso, Bianca Umali. How are you? Thank you for having me. Thank you. Alam kong busy ka at alam mo namang walang sweldo to, walang honorarium. Makausap ka ng kuya. Okay, tama. Close kami nga. Tight kami. Oo, tight kami. Tapos magagalit na naman kayo, bakit niya kaibigan si Paolo? Anyway, gaano ka ka-busy ngayon? I know you're daily show ka. Yes, I am now doing Eat Bulaga. And then also we are taping for The Right One, yung show namin Ni Rulo. under News and Public Affairs. Ano yan? News and Public Affairs and View. Yeah. Yes. Actually, dahil may gagawin ako sa View. Ito. Shoutout mo sila. Shout out, guys. Miss Garlic? Miss Garlic. Ako, excited ako. Balang araw, makakatrabaho ko rin sila. Oh, naman. Sa ngayon kasi talagang nakukuha ng oras ko yung The Right One. Okay. So, I really have to focus on that. And most of my free days, since ang Eat Bulaga kasi is tanghali lang naman, yung free days ko, I spend training for the other show that I will be doing in the next quarter. Diba? Walang kaano-ano, no? Hindi successful tong si Bianca. Nakatutuwa naman ako. I mean, if there's one actress na talagang deserve yung mga kabisihan, yung success, I believe that's you. You're a hard worker. No, totoo. Nag-guest siya sa Bubble Gang, merong sketch na parang umiyak. Kasi emotional yung eksena. Nakita ko nagpapaluha yung Bianca. Ang galing naman ito, sabi ko. Hindi totoo. Alala mo yun? Siyempre kasi, actually kami yung magka-eksena nun, tayong dalawa nun. And he just won his best actor. So siyempre, pagka-eksena mo best actor, gagalingan mo rin. Baka sakaling mapansin ka rin. Pwede Sabi best ko, actress sabi ko, ito nagpapaslita. Pinasapawan ako. Kinat ko nga. Hindi. Okay, dito sa Just In, nagpapakita tayo ng mga photos. May portion tayo. Ang nuunat ngayon, we show photos para makita ng mga kapuso natin lahat ng pinagdaanan mo sa buhay. Past, present, hopefully, meron tayong glimpse of the future. Uy. So, ikwento mo sa akin kung ano yung mga nakikita ng mga kapuso natin. Okay. Okay. Family. Yes, these are photos of my loved ones. Ayan. So, the first photo, kita naman the whole collage. Yeah. So, the first photo on the left, yung nakikita ninyo may maliit na bata na naka-blue. Ikaw yan. Yes, that's me with my mom and my dad. Bagets ko kami. I really don't remember when that is. Where were you born? Philippines. Pero anong Laking Paranaque. Laking Paranaque. Sa So, South. Okay. Yes, but I was born in Makati City. Pero Okay. Paranaque, raised ako sa Paranaque. Okay. So, that's a photo with my parents. And then the third photo is a photo of my lola. Ayan! May photo kami from Eat Bulaga. I brought her to Eat Bulaga for the very first time after the pandemic. Lumabas siya ulit ng bahay just to watch Eat Bulaga. And I kept on crying that day kasi pagkapasok niyo ng studio,
para siyang bata. Ang sarap makitang ganun. Kasi I heard yung lola mo gustong-gustong makita ka sa Bulaga. Yes, and so Itbulaga has been running for what, 43, 44 Yeah. years, and my lola is 87. So since day one ng Itbulaga, imagine, legit Dabber Cats talaga. Legit. So the fact that she was able to watch live, plus nandun ako, she Okay. was so happy na I just cried kasi nakita ko yung eyes niya nag-brighten nung pagpasok niya. And yun lang naman ang mission ko sa buhay mo, pasensya. Only daughter ka ng mom and Mommy dad and mo. daddy ko. Yeah, but you also have half siblings. Yes, so it's kind of a long family tree, parang medyo, parang modern family siya, blended family sila. So, both my mom and my dad, they were married and they both had kids. My mom had 2 kids and then my dad had 4 and then they were both legally separated and then they met and then ako lang yung lumabas. Okay. So, all in all, 7 kaming magkakapatid. Are you close with your Oh yes, Wow. super. Actually, growing up, hindi ko naintindihan na half siblings ko sila. Oh. Kasi both my mom and my dad, when they were both still with us here, we were all raised in one roof. So, matanda na ako. Actually, naiwan na ako sa lola ko, naintindihan ko na kaya pala may tito na ganito and tita na ganito kasi mommy and daddy pala nila. Oh, Yeah, okay. respective parents pala nila. Okay. So at least wala kayong half None. na ano, so, Malaki na ako na naintindihan ko yun. But up until the day, it doesn't feel that way at all. if it's okay na pag-usapan natin. Sure. You lost your mom Mm-mm. because So I lost my mom when I was 5 because of breast cancer. And then I lost my dad 5 years after I was 10 because of heart attack. paano lumaki ng gano'n? Paano, if it's okay, Yeah, again, it's okay. paano? Paano ako? I mean, ang hirap mawalan ng isa Yeah. and then you lose both Mm. at a very young age. So how was it growing up? So at that time, honestly, I couldn't explain it kasi siguro hindi ko pa lubos na intindihan yung nangyayari sa paligid ko. Like, I know that they both passed away because I both saw yung parehong huling hinga nila. I was there both times. Really? Yeah. And I think I would describe growing up without the both of them na I didn't have any choice. Kasi I was young. I couldn't do anything about it. Wala pa akong decision making nun kasi 10 pa lang ako. Hindi ko alam kung anong gusto ko. I didn't know kung kanino ko may iwan. But thankfully, naiwan ako sa lola ko. So it was more of raising myself without the options. Like I only had one One option. road. Yeah, and it was to just like go through life. And I always go the hard way kasi hindi ko alam yung easiest eh. So I think that's what made me into the person that I am. Oo, pag sinasabing Bianca, Matapang. oo ito, sorry Yeah. pero in a good way, di ba? Tsaka never kitang nakitang sa dating sa aura, o hindi ka weakling. Yan. Feeling ko yun yung nag-build sa'yo that character because you didn't have. Yeah. I think that's what I got out of being an orphan. It's the bravery that Wow. I have. Pero may lola ka. Yes. Doon ka lumaki sa lola. Yeah. Kumusta naman lumaki sa lola? Ang sarap. Iba ba? I couldn't say na iba kasi wala naman Oo akong nga. comparison. Oo nga. But it's a different experience that I want others to experience as well. Kasi, so growing up, honestly, meron din ako mga times dati na naiingit ako pag nakikita ko yung mga kasama ko. Kompleto. Kompleto. Mommy and daddy. Yung simpleng restaurant lang na makikita mo kumakain kasama buong pamilya. Ako wala nun. It hurts at times, but I think what I went through is also something that is very different and magical, actually. So, if I were to rewrite a story, or my story at least, I wouldn't Change a thing? Yeah. Wow. Again, recently I heard you lost a lola. Yeah, the mommy of my mom naman. Your mom. Kasi yung nag-raise sa akin, mommy ng Your dad. dad. So ngayong mas alam mo na yung nangyayari, how Yes. does that affect you? Okay, it hurts so bad. Like,
Siguro ang comparison ko kasi ng pain ng nawawalan ka ng taong mahal mo sa buhay is when I lost both my parents, I was so young, so I didn't know the gravity of the situation I was in. So yung pain sa akin hindi clear. So tumatawa ako pag tumatawa yung mga tao, umiiyak ako pag umiiyak yung iba. Yun lang yun. Pero iba rin pala yung pain ng alam mong, nang naiintindihan mo yung nangyayari sa pamilya. True. Kasi sa akin, yun nga, lagi kong sinashare sa mga tao kapag kinikwento ko yung story ko na habang tumatanda ako, hindi ako nag-heal eh. I was kind of blessed to have lost my parents at a young age kasi yung pain hindi ko naintindihan. Okay. Pero ngayon na lumalaki ako, mas lumilinaw at lumilinaw and it really slaps me every year that I grow old. Kaya I kind of get sad when I hit my birthday every year. Kasi mas naiintindihan ko na ito pala yung feeling ng walang magulang. Hindi ka nakapag-grieve ng tama. Hindi. So, it's mas naging fresh yung mood instead of it healing. Di ba sabi nila, in time it gets better, parang yung sa'yo. Yung sa akin baliktad, it gets worse. Wow. Kumbaga, hindi ako nasugatan at all nung bata ako. Ngayon ako nasusugatan kasi mas nakikita ko yung picture ng buhay and yung realidad ng mundo na mag-isa ako. Ibahin na natin. Pero the death of my lola, yun nga, it was also different. Kaya nung na-mention that yung ICU, it's so depressing kasi yung sound, the smell, I remember everything. So, and balita ko, kahit busy ka, lagi ka nandun. Yes, kailangan. I think that is also a lesson I've learned from losing my parents at an early age. It's that as long as you can, you really give your time. Kasi I wasn't able to give that to both my mom and my dad. So, binigay ko na lang. Nung panahon ng mom and dad mo, busy ka na ba? I mean, yes. Ka nag-artista. I started doing commercials. I was 2 years old. 2? Kasi my mom, gusto niya mag-artista talaga. Oh, teka, feeling ko yan yung next natin. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali. Ayan na nga. So, 2 years old ka. In fairness, at ganun bata talaga. Ang pangit ng bangs ko, nakakainis. Isang bunot. Nanay mo nagupit niyan? Hindi. Wala na si wala mom na. yan. Daddy mo na. Wala na rin. Parang Lolo bata ko mo na dyan. lang yan. Yeah. Oh. Kasi I lost my dad, I was 10. 10. You mean? So, actually, magic palayok yung look na yan eh. Wala na. I was 12 here. Oh, okay. So, 2 years old ka, nag-commercial. Commercials. Anong mga commercials mo? Sabi nila, my very first commercial was vitamins siya pang baby. But ang pinaka-clear sa akin na commercial ko in those early years was a commercial for diapers. Actually, baka you're familiar. Ito yung diaper commercial ng isang diaper brand na ang background music is Ikaw ang Miss Universe. And then, paano ka napasok sa... So, from commercials ng 2 to 7, medyo natigil siya because my dad made me study and naiwan na rin siya mag-isa nun. So, when my dad passed away, nag-start na ako mag-extra. As in, naranasan ko yung talagang from scratch. I'm not exaggerating, pero totoo talaga na dati, I would commute, my lola and we would commute from Parañaque to North para lang makaabot sa audition. So, I mean, could you imagine the hassle, bus, jeep, MRT, True. tricycle. I know the feeling. Yes, tapos yung auditions pa dati, nung mga time na yun, yung talaga yung literal na mahabang pila sa labas ng GMA. So, isa ako dun. That was how I started. Na wala pa akong gamit nun, ang standby area pa ng talents nun, yung walang pader. Walang pader. Swerte ka na kung bigyan ka ng open tent eh. And then meron pa akong baon dati na, hindi ako nag-exaggerate, may karton ako lagi. Kasi bihira din bigyan ng talents na monoblock before. Yes. So kung saan kayo ipatabi, dun lang kayo. So, kung sidewalk man yan, dyan kayo uupo. Ako may karton kasi dun ako matutulog. So pag umulan, ang hassle pag nabasa kasi basa yung karton. hindi na ako makakaupo or So that was how I really started. Hanggang sa fast forward to, can you see this photo sa bottom left? Ito, yung naka-blue na yan. That was my very first role na young version ako ni
Angelica de la Cruz sa Kaya Kong Abutin ng Langit. So that was the very first time na nakuha ko as a young version. Serye. Audition na serye. Hanggang sa fast forward to nakuha na ako for Tropang Pochi. Ito yung Tropang Pochi, ano? Yan yung Tropang Pochi. Napasok ako sa Tropang Pochi because nag-extra ako sa isa sa mga commercials si Direk Louie. Nung Ignacio. Louie Okay. Ignacio. So, sabi niya, pwede ka mag-Tropang Pochi, and then, yun na. Napasok na ako ng then. Asan ka dyan? Yung nasa gitna. Ay, ito. Ito Oo, na. yung may red na. After Tropang Pochi, I think sa third, Ayan na. Yan yung, sa Magic Palayok na yan, yan naman yung first ever role ko na kasama ko sa main cast. At may pangalan ako, ano pangalan mo doon? Dina. Dina. Magic Palayok. Pero hindi pa ako kasama sa bida. Pero yung, alam mo yung pag nag-press con, kasama ka sa mga nakaupo. Oo, pero dulo. Pero dulo. Oo, dulo. Oo, Tsaka hindi ka tatanungin ng press. Yes. Pero may pictorial ka. Oo, may pictorial ka, pero hindi pa palabas. Picture-picture ka kunwari. Kahit nga sa characters yung nakapalibot sa GMA. Wala. Yung nasa may puno. Nasa may puno ka na. Natatakpan ka ng puno. Iba, totoo lahat naman yan na pagdadaanan natin, di ba yun? Yes. Pictorial tayo ng ano pa. Pictorial. Diba? Ang dami mong posing, ang dami mong palit, pero hindi mo ginagamit. Oo. Ginagamit pa rin sa akin yung mga picture. Uy, kalbo pa ako. Nakailang pictorial na ako may buhok. Di ba? True yan. Di ba? Tapos, nakakatawa yung press ko na wala, hindi ka naman Nasa tinatanong. dulo. Oo. Tapos lalako ka sa press. Oo. Pero walang matanong sa'yo. Walang matanong sa'yo, hi, yung pangalan mo, ganun lang. Ganun lang. Kasi hindi ka isusulat. Not at all. Pero oh my ngayon- gosh, I remember. Ang sarap pag gano'n, no? Oo. Ang sarap minsan bumalik, tapos tingnan mo kung nasa. Oo. Pero alam mo, I think happy din ako na napagdaanan ko yung ganun. Yeah. Talagang from nothing. Kasi iba yung appreciation mo for things ngayon eh. Pag alam mo yung wala ka. Ako ngayon ko lang nalaman na gano'n yung mga ano. That explains a lot. Kung bakit ka professional, kung bakit ka ganyan. Kasi minsan ako, ganun ako eh. May mga tao hindi ko magets kung bakit ang agaw mo mag-ugali, ang agaw mo gano'n. Gets mo? Yeah. Hindi ko siya maintindihan kung bakit may mga taong gano'n. You more or less, kasi experience ko yan eh. Sa audition ng Ang TV, number 36,000 ako. Oh my gosh. Oo, so ilang ikot sa ABS yun, number 36,000 ako. Tapos nung pumunta ako sa harap, ang pinagawa lang sa akin, anong itsura ng binipritong itlog? Sabi ni Mr. M. Ano itsura ng binipritong itlog? Oh, ano itsura ng binipritong itlog? Ano na ako? Tanggap ko. Pero madaling araw hanggang hapon, nandun ako. Yun lang ginawa ko. Tanggap. Pero alam niyo lahat, tila, commute, Yeah. yeah, builds character It and does. appreciation It sa kung anong meron ka ngayon. mismo. Next picture. Ayan na. Ayan na, may career ka na dito. May career na. May career ka na dito. Oh. Oh my gosh. Ay, sa awa ng Diyos na kukuha-kuha na po na maging bida sa ilang mga teleserye po. Ano ang ano mong big break mo when it comes to teleseries? I would say Sahaya and Legal Wives. That Yeah. Sa Haya yung ano. Badyaw. Oh, pero hindi, ano ka na nun eh? Bianca ka na nun eh. Hindi. It was after Sahaya that I really felt na, okay, I think okay na yung my name. Solo. Kasi before sa Haya, I was in a love ano ka love team kay ano, Yes. kay Luis Wiz. Si Pagaspas. Si Luis Wiz. Wiz. Oh, alam mo lang. Si Pagaspas. Ayun. So, I think, nag-start kasi sa love team. So, I mean, yes, kilala naman, but it was more of being known na yung pangalan ko comes after someone else's name. Yeah. So, di ba ikaw yung ka-love team ni ano? And totoo yun, most of the time, sa love team, mas lalaki yung Yes. ano. Yes. Anong feeling na nung mga simula na nasa love team ka, and then eventually, I'm sure nung mga panahon na hindi na kayo okay, Okay lang. ginaganong ko yung ano eh, nung mga panahon ng Oh my gosh, the term. uulitin ko. Nung mga panahon na medyo hindi na kayo okay, and then, if I'm not mistaken, you guys were still in a love team. If I'm not mistaken, Sa Sahaya namin. Love team. love team ba kayo? But it was our last. Hindi, pero sa ano yung kay Bitoy? Kayo po. Family. Oo, di ba? Parang kayo pa pinagpa-partner yun eh. Sahaya yun, sabay.
Yes, during yes, sa yes. holiday. So, hindi ka ba kinabahan na kumawala? Na baka maiwan ka? Not at all. Not at all. Yung kaba? Oh, on a walang personal level, you just wanted to go, or also on a professional? on both levels. Yeah. I think. The personal level would be because of all the issues and the struggles that I knew at that age. Alam kong parang hindi na nakakatulong sa akin. So, umabot dun yung personal level na feeling na I think it's not healthy anymore. And then sa professional naman, it was somehow, I think, a relief at some point. Mhm. Kasi pag nasa love team ka, mahirap mag-establish ng individual careers. True. Yun. And it goes, I mean, for both parties. But for me at least, kasi yun nga, as you said a while ago, pag love team, lalaki talaga yun. Yeah. Mostly. So Kawawa ang babae. Oo. So bilang yung babae, and then it was more of a relief na nagawa ko siya. And kumbaga hindi ako napag-iwanan because I'd never thought that. Pero yung, okay, kaya ko pala. Kaya ko pala. And then, sobrang happy ko nga na when sa Haya, when she got known for her, especially sa Mindanao, na sa mga Badraw, Yeah, and sa yeah. legal wives naman sa tawi-tawi sa Islam culture. Ang sarap kasi doon ko napakita na I can stand alone and it feels so great kasi mas na-maximize ko yung love ko for my craft ng sarili ko lang yung iniintindi ko at sarili ko lang yung kilala ng mga tao. Hindi nakakabit sa isa pang tao. Gaano kahirap yung struggle working with someone you don't like to work with anymore during that time? It was very hard. And I was young pa dun. I know. So I was going through that and it was so hard kasi honestly, it would feel as if the whole world is like against you at some point. Kasi nung bata ako, wala pa naman akong ibang iniintindi nun kundi yung trabaho ko eh. Yung trabaho kong mundo ko eh. That's how much I love what I do. Lalo na dati, yung bagets ko. So, hindi naman lahat ng tao sang-ayon na hindi na nag-work. Mhm. So, it was hard kasi nga, patong-patong, ang daming mga nangyayari pa na issues na from personal na mga buhay namin na apektuhan yung work. So, ang daming involved, Mhm. including na yung trabaho. So, medyo... Naapektuhan yung work. Oo, naapektuhan ako. Oh. And I think that is also one huge turning point I can say sa buhay ko na isa rin yun sa nagpatibay sa akin, especially in the industry. Yeah. Like, after that phase, Parang bulletproof ka na. somehow. Di ba? Somehow. Yeah. Tapos, nag-serye ka, meron ka ring international na show na nagawa, tapos may album ka rin. Akalain mo yun, singer ko. Paano ka nag-recording artist? Alam mo, tanong ko rin yan. Gusto isip pa, ano nga ba? Paano ka nag-recording artist? Actually, parang minsan nga, maalala ko na lang, may kanta pala ako. Parang hindi ko ma-memorize yung kanta ko eh. Sarili ka na pala niya. Ay, shucks, oo nga pala, kailangan memorize ko yun. Pag ganun talaga pag sumisikat kahit ano pinagagawa eh. Oh, pwede ka mag-album, halika. Album Ayun ka. lang, ay syempre, dati, oo lang tayo ng Oo. oo, di ba? Kasi, go lang ng go. Kasi pag tumatanda ka na, Maria, pag nakikilala mo na yung sarili mo, parang, Tanda ka na. why does that exist? Sa mga ginagawa mo, marami ka na nagawang characters. What's one, ano pa ang mga gusto mong magampanan? Oh my What will gosh. challenge you? That's a beautiful question. So, sa track ng mga roles ko lately, sobrang happy ako. Mhm. Kasi ang diverse. Yeah. And lahat ng mga roles ko na nagaganapan, parang laging may cause, laging may purpose, or Mhm. yung maganda yung mensahe na gusto iparating sa audience. Ngayon ko lang din ito masasabihin. Na-realize ko siya, I think, a few weeks ago. Gusto kong mag-musical. Musical. Yeah, I mean, hindi musical. Hindi mo nga ma-memorize yung sarili mong kanta. Hindi, wait Gusto lang. mag-musical. Hindi to kanta. Like Les Miserables. Musical, how do you say? Musical. Wait, theater? Theater, parang ganun. Or kung magkaserye man ba na ganun. Parang ganun.
Hirap nun. Mahirap yun. Hindi mo pwedeng isabay sa iba yun. Yeah. For example, like yung performance ni Anne Hathaway sa Laser. Yeah. It was so beautiful. Sabi ko, I think I would like to challenge myself. Dahil hindi ako singer. So I think Correct. it's something that I would like to unlock and conquer. GMA, Miss Annette, alam mo na. Ako gusto kitang makitang super deglamorized. Gusto ko rin. Kasi parang lately, lintik yung purmahan mo eh. Feeling ko kasalanan ni JB to eh. Pero iba, parang pag tuwing nakikita kita, isa ka sa pinakamagandang pumorma. Ay, Totoo. Hindi dahil friend mo. Hindi. Minsan nga napapagod ako eh, para sa'yo. Ano ba sinusuot itong ginagawa ni Bianca? Pero, Thank you. tapos bagay naman, to Salamat. be honest. Pero, feeling ko, parang, because every time nakikita kita ganun, gusto kitang makitang super deglamorized in a show or a movie. Miss ko na rin. I think, for example, yung mga roles ko in the past, lahat may hirap eh. Ganun. So, I've done that. And now, sa face ko na to, we really aim to reach or yung ma-unlock naman yung fashion industry. And I think we already have so far. And ngayon naman, I want to go back to, gusto ko naman ma-hit yung makita yung diversity and versatility ng craft. So, siguro, kung magawa ko man yung musical, that's one. And then, gusto ko rin, alam mo yung mentally challenged or like sobrang bigat na roles, for example, let's say may drug addict, yung mga ganong roles, yung talagang sobrang bigat, yun yung mga gusto ko i-tackle kasi ang ganda din ng lessons nun. True. Sana. Ako, and for sure kaya mo yun. Yung ko naman inaaral mo yung mga bagay-bagay. Wag lang kanta. Wag lang album. Wag lang mag-album ulit. Baka may second album pa to, ha? Kasi pag Meron! are we sure? Gagawa ng paraan. Next photo na tayo. Ruru. Yes. Siya ang iyong inspiration. Ilang taon ka na niyang ini-inspire? 5 years. 5 years. Ang tagal naman. Matagal. I mean, hindi namin nakalain na... Ako rin. Hindi ko akalain. Hindi ko akalain. Nung una, pag tinitinaw ko kayo, hindi swak. Di ba? And then ngayon, parang ang saya-saya niyo. And that's one thing I'm happy about pag dahil sa'yo. Kasi narinig ko yung mga pinagdaanan mo. Narinig ko kung paano ka ng mga tao. So ngayon may ruro ka, feeling ko, ang happy. Siguro, syempre hindi naman all rainbows and unicorns, diba? Nung mga una, hindi kayo okay masyado. Specifically nung time na, joke. Hindi, totoo. Ito, tatanungin ko. Hindi, in general to Doon sa 5 years na yun, if I'm not mistaken, the first half was a very immature samahan. Yes. Di ba? Yes. What changed? Kasi every time I ask, kumusta kayo? Okay. Biglang hindi. Okay. And then, aminin na natin, madaming issue. Marami akong narinig. Alam mo na, gets. So what changed? Because to be honest, I thought you guys were... Smooth. No. Ay, Mawawala. I mean, mawawala. Right. And then biglang, then all happiness. So during that turbulent time of yours, in 2 years na yun, 2.5. Una sa lahat, bakit? Bakit kayo ganun kagulo? At ikalawa, paano kayo naging okay ng ganyan? Okay. So, doon muna tayo sa bakit. That's the sulat of Ken. Bakit? Immaturity. That's what it was. On your part or on his part? Both. Nung bago pa lang kami, kasi honestly, sabi mo nga kanina, pag tinignan mo kami ni Ru, lalo na dati, sobrang hindi talaga swak. Because Ru and I are the total opposites of each other. As in, 100%. Wala kaming similarity at all. At all. So I think that was, nung nagsistart sa first half ng togetherness namin,
it was more of we were being ourselves instead of us knowing each other for us to be together. You get it? Andun kayo sa accept me for who I am. Walang compromise. Oo, walang compromise. Ito ako eh. Exactly. Oo. Lalo na sa kabilang side, di ba? Sa kanya? Oo, lalo na sa kanya. Hello ka pala. Lalo na sa kanya. So, tawag dito, it was immaturity, lack of communication, and I think siguro yung parehas namin akala at that point na we both know what we were getting into. Mhm. Pero hindi pa naman talaga. Mhm. Kasi ganun pag in love eh. Mhm. When you think, I understand what it means to be with someone, I understand what it takes to be in a legit relationship. But then it became toxic and then it got Out of hand. out of hand. It exploded. Yeah. Which ended up in the both of us hurting each other instead of loving each other. So what changed sa second half, I guess, is number one is personal growth. Everything that we both went through, oo, maraming sakit, but I don't think we would change anything also kasi we know na we had to go through all of those. Even yung times na nasaktan namin yung isa't isa. Kasi, again, it has built appreciation ngayon na parang, kumbaga, parang ang nangyari kasi sa story namin, ang dami namin napagdaanan bigla. Tapos sa second half is, alam namin kung ano yung mga napagdaanan namin. So we know what to do. So meron kaming basis na, this is what happened before, how are we gonna handle this right now? Parang yun. Kasi yung well, kung alam ko yun. Ang utak ko lagi, before, nung pag nakikita ko kayo, how do you move forward from that? Kasi may mga, siyempre, nalalaman din ako, di ba? Yun ang lagi ko nasa utak. May time na nagkita tayo sa isang taping ng bubble, may pumunta ka somewhere and everything, blah, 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 blah. Yung ako talaga yung, how do you move forward So from yun, that? number one is yung personal growth. Like, people in a relationship doesn't all the time have to grow together kasi nakakasakal yan. The both of them also have to grow as individuals nang hindi sila magkasama because that is when the beautiful growth together happens kapag parehas kayong in full bloom as individuals. Second is faith talaga. Have faith in each other and hold on to your faith kay God. Because when True. God is in the center of your relationship, everything else changes. Speaking of faith, in terms of faithfulness, sure ka ba na faithful si Ruru? Yes, Ako rin. I believe so. Ako sure ako. Ang lalaki kasing loko-loko. Pag nahanap niya yung tao, wala na yun. Yun na yun. And first time ko nakita si Ruru na, alam mo yun, saya. Tapos, naging pasyonista na nga eh. Saka nakakita si Ruru nakatsalegong ganung kulay pula. Ano ba ginawa mo kay Ruru? Pinagtsalego mo. Ginawa mo ano yung ganun? Matador. Doon ko alam na masaya si Ruru eh. Dahil nagsimula na siya mag-eyeliner. Joke lang. Tapos, hindi, alam mo, isang time pa na tinanong kita na sa work, no? Meron kayong the right one, and then pareho kayo may gagawin na iba. Tapos sinabi mo sa akin, di ba Kuya Pao, mas okay naman yun na hindi kami lagi magkasama sa trabaho. Dapat magkahiwalay kayo sa trabaho. Yes. Ang mature nun. Yeah, kasi we both came from love teams and yung stories namin na yun are both kind of similar and hindi naging maganda yung experiences namin when we were both in team ups. So, ngayon na we are known to be together or if people know us as a couple, you want to be known not as a love team but as a couple. Yes. And as a couple, hindi namin kailangan magkasama sa lahat ng projects namin. Correct. In fact, we never look forward to working with each other kasi ang liit ng mundo eh. Correct. And ayaw namin paliitin pa. Correct. Pag magkasama kami yung pahinga ng isa't isa. But now that we are working together, kami yung trabaho ng isa't isa and it changes so much kasi pag we don't
look forward to magkita kasi wala na kami pagkukwentuhan kasi araw-araw magkasama kami. Lahat ng ginagawa namin. Eh di dapat sa rest day, huwag na kayong magkasama. Eh sa Bulagari, magkasama kayo. Magkasama rin kami. Magkasama rin. Magkakasawaan na. Siniraan, magkakasawaan. Yun. Like, lastly, in things that have changed, compromise. Ito yung quote namin siguro ng dalawa. It might sound cheesy, but araw-araw yung pipiliin ng isa't isa. It's easy to hear and to say, Hindi but madali yun. kailangan mo maintindihan kung ano yung ibig sabihin ng araw-araw yung pipiliin yung isa't isa. Kahit na ano. Sa mga mahihirap na desisyon, Lahat. And love really includes sacrifices. That's where compromise comes in. don't you think you're too young for that? Ru and I are taking things very slow, one step at a time. Siguro, it may sound too advanced lang because of how we talk about it. Kasi nga, sobrang passionate namin when we talk about things like this. Lalo na yung growth namin dalawa. So, siguro that's why it sounds so advanced lang kasi, yes, hindi naman lahat na-attain yung ganitong growth. True. But, yes, we are very young still, and we are crushing naman. Yeah, pero nandun na kayo sa laging yung piliin ng isa't isa, which is, para sa akin, isa yun sa pinakatamang rule when it comes to decision making. Siyempre, bakit pag ako nagsasabi? Para sabihin ng mga tao, kung sino pinipili. Kung sino pinipili mo. Pero, I'm really, really happy for you. Thank To be you. honest. Thank you. On next picture tayo. Outside of work, That's me. that's you. Nag-grocery, nagbabasa ng libro, naglalaba habang ka-video call yung lola ko, nag-gym. Alaga ko yung 2 boys ko, Boop and Raja, and a beach lover. Yeah, galing ng compilation Yan yun. yun. That's something. Ikaw, yan si Bianca. Yeah. Na you love reading. Anong gusto? Anong type mo? All types of books except for romance. Medyo weird. So ano ka, mga whodunit, Mga ganun. And self-help thriller, books. self-help Yeah. book. I've read siguro mga 3 romance pa lang. Pero sobrang pili lang yun kasi once I read a romance book, pag predictable, I stop. Ayaw mo na. Yeah, Okay. kasi ang cheesy for me. I like self-help books. I'm currently reading, so it's modern literature. It's called Women Who Run with the Wolves. With the wolves. Yeah. Okay. You're a very independent woman. Super. Yes. Super, no? Yes. Bumalik lang ako kasi nakita kong gano'n ka-independent. Suportado ba ni Rory pagiging independent mo? Gusto niya medyo dependent ka sa kanya? Kasi ang lalaki may gano'n eh. Yes. Totoo yan. I think sa relationship namin, sa togetherness namin, that is one of the, isa yun sa mga compromise namin sa isa't isa. So, Ru and I are very, very opposite. Ako independent, he's very dependent. Sa laking tao niya yun, ano yung ano? Super Si Lolong? Nakita mo si Lolong, laki na katawan mo, no? Parang gano'n? Kasi sure ako, independent ka eh. Alam ko yun eh. Super independent ako. Siya naman super dependent. Kasi syempre complete pa yung family. Okay, He's okay. not used to, for example, chores. He's not, kasi because mommy and daddy nga are still there, syempre sila yung gagawa for him. So, naging compromise sa amin na him being a dependent person, he had to learn how to be independent when he's with me. And I have to learn naman to be dependent somehow because I understand that part of loving people is accepting their love for you. And you can't always say no kapag gusto ka nilang tumulong because it's their way of expressing their love. So may ganun ka? Meron. Meron kang wall? Ano ba? Wall ba yun? It's a wall. Kasi I'm used to, because I live alone. Yeah. So alam mo yun, like, ever since I was 6, I moved out of my lola's house, I was 16. Up until today, mag-isa ako, like, no help. Bago lang na meron akong, I have my cousin with me at home. She's my daughter, basically.
Okay. And by 2 boys. So yun lang. So gusto ko ako yung gumagalaw sa bahay kasi nga sanay ako na ako lang mag-isa. So there are times na, even with family, when they try to help me na gusto nila sila yung bumili for me ng ganito, sila yung magdala nito from here to there, Ayaw hirap mo? ako tanggapin kasi nahihiya ako. Feeling mo weakness yun? Dati, I thought it was a weakness. Kasi gusto ko lagi din ipakita na, kaya ko mag-isa, kaya ko gawin. Mas gusto ko na ako yung gagawa ng mga bagay para sa ibang tao kaysa yung ibang tao gagawa ng mga bagay para sa akin. Pero na-realize mo rin na ang sarap ng pakiramdam. Na may recently ko nag-aalaga lang sila. siyang naintindihan. Na part nga ng pagmahal mo sa isang tao is yung hayaan mo sila na mahalin ka pabalik. Galing. Ang hirap ng ganito eh. Ang hirap ng independent na ano eh. Yeah, super. Pero masaya siya. Though it's not naman easy for everyone. Ano pag nagbabasa ka ng libro mag-isa tapos si Ruro na nagpapapansin sa harap mo? Oo, ganun. Pero, Exactly! may imagine ko si Ruro. Nakuha mo. Babasa na. Nakuha mo. Nakakagulo. Babasa ako. Hindi. Nakuha mo. Ano? Nakuha mo. Talaga ba? Sakto yun. So imagine, sa 5 taon, yung mga moments namin na yun, kasi sobrang opposite eh. Minsan naman, ang kakwento siya, sobrang dami yung kwento. Hindi ko naman malayan, hindi pala ako sumasagot. Kasi sa feel niya ngayon na hindi ko siya ina-acknowledge. Kasi introvert, hindi naman ako sanay na dumaldan. Correct. So feeling ngayon wala kang pakialam. Oo, feeling niya ngayon wala akong Issue yun. Mas listener lang talaga. Pero may compromise na kami ngayon. Talagang pagkwentuhan. Bawal telepono, Oo. kwentuhan. Tsaka may ambag na ako sa kwentuhan, so improvement yan sa personality. Ang galing. Hindi ko kaya etong ginagawa natin, my Oo. manager would know. Oo. Hindi. Not at all. Totoo, kasi dati pag nakakasalubong kita, hi, hello ka lang talaga eh. Oo. Di ba? Tapos, yun nga eh, kaya kita gustong makausap ever since ng ganito. Kasi, pag nakikita kita ko yung improvement. Isa ka sa mga nakita kong improvement. Totoo, papunta siya Lagi sa yan, suplada. lagi. Papunta ka sa suplada. Pero ako naman yung, bata eh, pagod eh. Lagi kong ginagawa. Hindi pa kita kaibigan. Tapos nung, ano ba? Kuya Bao! May ganun na. Tapos nakikipagkwentuhan ako, wow! Totoo Galing, yan. galing. And I'm very, very happy for you. Not just because of Ruru. In general, you're Thank doing very well. You deserve everything. You deserve your success. I wish to work with you. Yes. I really do. Mga kapuso, Bianca Umali. Okay, bago tayo matapos, meron akong isang portion na very wholesome. Okay. Very wholesome. Simple questions lang to. Kung gusto mo or ayaw mo siya. Okay? Ang title ito, Spit or Swallow. Spit or Yes. Ngayon, kapag sinabi ko yung situation at sabihin mong spit, ibig sabihin ayaw mo. Mag-swallow, ibig sabihin okay sir. Spit, ayaw, swallow. Gusto. Okay. Pagpaparetoke, spit or swallow? Spit. Why? For myself. For yourself. For myself, kasi I honestly am not a fan. Hindi ako sobrang babae. Hindi ko goal araw-araw na magmukha akong maganda or perfect. I like people seeing my flaws. Mhm. Kasi ako sa sarili ko, at least sa buhay ko, alam kong yung flaws ko, yun ako. Okay. Very well said. I'm sure, alam ko sagot mo ito. Living independently. Swallow. Okay naman, swallow si Bianca. Guys, swallow si Bianca. Swallow na swallow. May dighay pa. Well, actually, na-explain mo na yan kanina. You're a very independent woman. Ito. Alone time away from your partner. Swallow. Kailangan siya eh. Kailang. How long is Tulong ko kaya? mo kaya o how long yung kailangan? Like for example, okay, so swallow yun, di ba? Vacation mag-isa. Swallow yun? Swallow. Kaya ni Ruri. So, Kakayanin ba niya yun? For example, opposite eh. Hindi niya kaya. hindi kaya. So paano? Kailangan
pag-usapan Ng malala. kung ano yung purpose of it. Oo. Like, for example, burnout, overnight. Kunwari, Baguio. Huwag ka lang makukunan ng mga netizens. Baguio. Takot-takot. Natakot na ako ng Baguio. Oo, Baguio. Natakot na ako. Pero for example, 2 nights with friends. No partner. Tingin mo, I'd papasaya? rather go alone than with friends. Oo. Yeah. So, ganun ka ka-introvert. Kung with friends, if yung overnight is with friends, spit yun. But if yung 2 days sa Baguio is alone, swallow yun. Oh, okay. Okay, sorry. Bakit spit yun? Introvert, ay, sobrang bilang lang kasi, for those who really know me, wala akong friends. Kung meron man, Kakasabi ko naman, friends na kami. Ano ko wala akong friends? Nagalit. Sabi ko lang, friends kami. wala akong regular barkada. Oh, yeah. Wala akong regular barkada. Kasi Okay. Nag-guess ko. Kasi nababurnout ako eh. Dahil sa ano nila. Kapag maraming tao, nauubos Ako yung gets ko yan. energy ko. Kahit na hindi ako magsalita, kunyari, eto ngayon na maraming tao, tapos lahat kayo Nagsasalita. nandito, kahit na hindi ako magsalita, napapagod ako. Ganon. Ganun. Umalis kayo. Umalis. Get out. Siya lang nga nag-enjoy sa quarantine eh. Ano? Siya lang nag-enjoy. Actually, ako type ko yun. Ako rin. Yeah, Ako, ako may pagka-introvert din ako eh. Pagka. Madaldal ako pero mas gusto ko yung na-enjoy ko mag-isa. Na-enjoy ko yun. Okay. Ambivert ka. Ano? Ambivert. In between. Talino naman ito. Ba't may mga pag-ganun-ganun tong nalalaman? Ambivert. Ano yun? Ambivert. In between ng intro and extra. Oh. Ambivert. Gusto ko yun in between. In between. In between! Okay. So kailangan. Kailangan yan. Para sa'yo, kailangan yan. No. Pero feeling mo, yung alone time, sorry ano kasi kay Ru. Go lang. Yung 2 nights, kunwari mag-isa ka, kakayanin niya yan. Ay, kakayanin niya yun. Lalo na if he knows that I need. I need it. Linggo. Isang linggo. Kaya ko. Hindi, kaya ba niya? Nawala ka. Baka hindi. Isang linggo. Ay, hindi ko sure. Pero tingin ko. Pero Manila lang naman. Manila lang naman eh. Might be 2 weeks sa Amerika. Mag-isa ka. Kakayanin mo yan. Siya? Naku. Susunod na lang. Susunod na. lang. Okay, so if it's the other way around, Kung siya may siya yung may kailangan. Work? Hindi, ibang usapan pag work eh. Personal. Personal. Gusto niya magbakasyon. Kunwari, for some reason, kailangan niya Europe. 2 weeks. Mahirap. Mag-isa. Honestly kahit na alam ko sa sarili ko na at times kailangan ko siya, when it's gonna be done to me, Mhm. mahirap. But, I will choose to understand. Kasi, kung ako nga yung may kailangan, gusto ko maintindihan eh. So, I have to do the same effort if yung isa yung may kailangan. It's gonna be hard, Yeah. diba? But, if it will help him, if it will help us, then Hindi mo tatanungin, bakit di ako kasama? Ano. isang beses lang nito. Sure ka na ba talaga di? Sure ka naman talaga. Last answer na yan. Yes. Pag-uwi mo wala ako. Sure ka na talaga. Okay. Arguing in front of your friends. Spit. Bakit? Pero nagawa mo na yan. Hindi argue yun. Ano? Magdadrive ako. Okay na. Walang sali-salita. Sagasa lang. Sagasa lang! So, hindi yun argument. Okay, fine. Nagdadrive ako. Okay? Your question was arguing. Okay, fine. Argument in front of your friends. Spit yun. Kasi, for me kapag kunyari we're with a group of people and something isn't right in between us, I don't want us to argue in front of them because ayaw kong mapahiya namin yung isa't isa. Mahirap na, kunyari,
wala kaming choice kundi humarap sa ibang tao, tapos makikita sa mga mukha namin. Yes, makikita siguro, mafe-feel na hindi kami okay, but for us to discuss it in front of them, we don't do that. And kapag nag-argue kami, we always take turns. Never kami nagsapawan kapag nag-aaway. Tama. Talagang, pag mag-uusap tayo, usap tayo. Pag magsasalita yung isa, hindi ka pwede mag-butt in or even make a sound lang, you can't. Like, Pero pwedeng mata. Pag ayaw niya siya sabi, pwede. Ganun, pwede. Pwede ganun. Pero excited ka na magsalita nun. Oo. Like, ganun. Hintay mo na yung turn mo nun. Pero, we always take turns. that's good. Kaya ano, Kasi I don't like shouting din eh. Yun din opposite namin. Sino malakas na lakas ang boses eh. Oo. Ako kasi, medyo mahina ako magsalita and minsan lang ako magsalita. So parang for me, pag nagsalita ako, pakinggan mo na kasi minsan lang to eh. Oo. And gusto ko, kahit na mahina, sure ako malinaw yung sinasabi ko. So Correct. pakinggan mo muna ako. Correct. At saka importante yung communication. Yes. Hindi pwedeng sabihin mo na kailangan nag-uusap tayo pero lagi mong dinidismiss yung isa. Yes. Di ba? Kasi yung isa mag-atras eh. Yes. Yun din. Kailangan i-absorb nyo and papakinggan nyo. Kahit mahirap or masakit pakinggan, you have to take it in. Kasi yun yung communication. Anong point ng pag-usap nyo if hindi ka ready i-take ko ano yung sasabihin ng partner? Galing. Last, PDA. Ang hirap naman dun. Public display of accident, ha? Kung sasagasak. Swallowed. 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 Been there, done that. I'm sure wala pa ibang nakakaswallow ng kundi. I love it. I love it. Okay. Hindi ko na. Wala na. Huwag mo na sagutin. Masaya na ako pang ending na yun. Mga kapuso, Bianca Umali. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Maraming salamat sa oras mo. I hope to, my friend, bilang naging my friend. Friends kami. I'm very happy for you. Maraming salamat mga kapuso. Dito mo nagtatapos ang Just In!